broadcasting service heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas nationwide at sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Mamaya may replay po tayo sa IBC 13 alas 5 ng hapon at sa 1PH Channel 1 on Signal TV alas 10:30 ng gabi. Makakasama po natin ang ating media partner si Raymond Almodal ng RMN Palawan. Good morning, Raymond. Magandang umaga po, Secretary Martin Andanar at sa lahat po ng ating pong mga tagapagsubaybay at sa lahat ng mga nanonood sa Laging Handa Network Briefing. Good morning. Mamaya makakasama natin si Micah Mabel Magbanwa, SK ng Puerto Princesa. She is the Federation President. And si Secretary Roy Simato ng DENR. Pero unahin muna natin ang ating panauhin, pandangal ngayong umaga si Vice Mayor Maria si Socrates ng Puerto Princesa. Magandang umaga po sa inyo, Vice Mayor. Good morning, Mr. Secretary. At syempre po ay dala-dala ko rin po ang pagbati ng aming punong lungsod, the Honorable Mayor Lucilo R. Byron, at pagbati rin po ng lahat ng mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa. Magandang umaga po, Mr. Secretary. Ma'am, the Information Technology and Business Process Association of the Philippines has named Puerto Princesa as one of the 25 digital cities which will be developed into ICT hubs and which will serve as business and innovation centers to sustain the rapid growth of the IT BPM sector. Puerto Princesa is therefore expected to draw in investments that would create more jobs and other economic opportunities in areas outside Metro Manila. Ano po ang inyong masasabi dito sa napaka-taas po ng expectation sa Puerto Princesa? Napakaganda po niyan, Secretary. Ito po siguro ay naging bunga po ng magandang performance po ng nag-iisa po naming BPO na naririto po ang Sitel Philippines. And as far as I know, sila po yung medyo nakapag-sustain po ng kanilang mga trabaho po, mga serbisyo. Dito pong nag-ECQ po tayo, pati na rin po GCQ. So perhaps that is the reason why they are looking at Puerto Princesa as one of the best areas for business process outsourcing. But it's really good news. And because of that also, Mr. Secretary, we are actually trying to revamp, improve po yung aming ICT infrastructure. Ano po, isa po yan sa tututukan po ngayon po sa aming recovery plan. Mayor, habang ikinatutuwa po natin yung pagdating nga ng investments dyan, kailangan din sigurong pag-isipan, may mga plano, mga polisiya o mga paraan po ba na in place dyan sa Puerto Princesa upang mabalanse ang pagdagsa ng negosyo, yung building at tao at sa pagpapanatili po ng kapaligiran na siya ring attraction ng Puerto Princesa at ng Palawan bilang tourist destination? Opo, Mr. Secretary. Actually po, we are now in the process of finishing yung amin pong tinatawag na Business Response and Recovery Plan. At kasama po dito ay yung amin pong mga protocols, guidelines, para po medyo ma-regulate naman po yung pagpasok ng mga bisita dito po sa lungsod ng Puerto Princesa. Yung proseso pong nangyayari sa ngayon po is that those who arrive at the airports or the seaports, sila po ay dinadala sa isang area where they are verified at pagkatapos po sila po ay binibigyan ng ating rapid diagnostic testing, after which they are also given sort of an orientation, information and education. At yung mga positive po for rapid testing ay hinihiwalay po sa isolation facilities at yun naman pong nagne-negative ay dinadala po sa aming quarantine facilities. So I'm hoping this will sort of be how it will be in the future, in the coming months. But of course, yung amin pong plano will also be kumbaga po ay ina-adopt din po sa everyday po na mga pangyayari. But yes, we are having guidelines and protocols in place para masiguro naman po yung safety and health ng hindi lamang po ng aming mga mamamayan, kundi pati na rin po ng mga bisitang dumarating. Kasama po natin si Raymond Almodal ng RMN Palawan. Sir Raymond, baka may tanong ka kay Vice Mayor Socrates. Yes, maraming salamat, Secretary Martin
kay Vice Mayor Nancy, gusto lang po namin Raymond, malaman good morning. kung yes po, Vice Mayor, magandang umaga rin po. Gusto lang po namin malaman kung meron na po ba tayong mga nagawang mga local legislative action upang makatulong po na maibangon ang ekonomiya po ng Puerto Princesa as an island economy at isa po sa mga tourist-based cities po sa ating bansa, ma'am. Opo, well, ever since Sir Raymond, mula po nang tayo ay nag-lockdown, napakarami na rin pong ordinansa po at mga resolusyon ang naihain ng ating City Council para po matugunan itong problema po, itong paglaban natin sa COVID. We have border protocol resolutions and ordinances. May mga resolution din po at ordinansa na sumusuporta po sa mga magagandang programa ng ating punong lungsod para po ma-alleviate naman po yung sitwasyon ng ating mga mamamayan. At marami pong iba pa pong ordinansa at resolusyon patungkol po dito sa pagsagot po natin sa problemang ito. Any follow-up question, Raymond? Yes, Secretary. Vice Mayor, nakaraang buwan, mayroon pong inilabas si Mayor Lucilo Bayron na statement na dapat po ay magkaroon daw muna ng confirmation certificate. Ito pong mga uuwing LSI, kasama na rin yung mga ROF, lalo na po ito pong mga authorized person outside the residence o yung APOR. Mayroon na po bang sagot ang National IATF sa kahilingang ito ng ating pong alcalde, Vice? Opo, Sir Raymond, as of the last IATF meeting, wala pa pong kasagutan. Pero right now po, actually, hahabol pa po ako sa IATF meeting this morning. We are hoping na may kasagutan na rin po. And ito naman po ay aming hiniling dahil na-overwhelm na po yung ating health workers sapagkat yung iba pong mga dumarating kahit po hindi taga Puerto Princesa, sa kasamaang palad po ay minsan sinasabi po nila na sila ay taga Puerto Princesa. Kaya dumami po, nagdagsaan po nitong nakaraang buwan. Kaya nahirapan po yung aming health workers. And this is a resolution that the IATF came up with para naman po medyo ma-regulate po yung pagpasok at ma-handle po namin, ma-process po ng mas maigi yung mga dumarating. Vice Mayor, balikan po natin yung turismo. Yes, Mr. Secretary. Talagang Opo. sunod-sunod po ang pagkilala sa lugar ninyo dyan. Noong isang linggo rin ay pinangalanan ng Travel and Leisure Magazine ang Palawan bilang number 1 sa top 25 islands in the world. Related to this, Vice, kayo po ngayon ay nasa general community quarantine. Pero ano-ano po ba ang paghahanda ng Puerto Princesa sa pagbukas po ng turismo? Opo, meron na pong na-submit sa City Council yung amin pong City Tourism Office at may mga plano na po sila for their recovery. Unang-una po, kagaya ng na-mention ko po kanina, we will be enhancing yung pong aming ICT infrastructure so that we can just encourage online transactions para po sa ating businesses. And of course po, ang magiging focus po sa ngayon ay yung pong domestic market muna po. I'm sure marami naman po from outside the Philippines ang hindi pa po magbibiyahe. So we are focusing on unang-una po yung aming mga inter-municipality tourists, and then of course slowly po yung mga galing na po sa iba-ibang probinsya ng Pilipinas. Pero yun po ang aming focus right now, domestic market, and yung amin pong accommodations establishments para po makatulong sa kanilang recovery. We are encouraging them to diversify kahit sa ngayon po lamang yung kanila pong negosyo para tuloy-tuloy naman po ang kanilang pangita. And of course po yung aming tourism sites and public places po will be renovated and kumbaga po will be retrofitted para naman po makatugon po dito sa ating tinatawag na new normal kung saan po talagang we have to focus on our health and safety protocols. Vice Mayor, sa inyo pong official social media page,
dyan po sa Puerto Princesa. Tila isinusulong po ang agritourism, and I definitely agree on your taking this direction. Mahalaga po talaga ang agrikultura, lalo na ngayong panahong ito. What role do you see agritourism playing in Puerto Princesa, particularly in the context of the pandemic and its lingering effects? Yes po, Mr. Secretary. Well, first of all, ang naging problema po namin is yung pong aming food security because karamihan po ng aming mga pagkain ay amin pong inaangkat hindi lamang sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, kundi po mula sa iba't ibang munisipyo ng Palawan. So, yun po ang pinaka-concern ng aming punong lungsod, yung aming food security. And because of that, a Food Security Council was established at sila po ngayon ang nagda-draft po ng mga plano ng direction po ng aming agriculture sector. But of course po, Mr. Secretary, ito po ay hindi lamang for food security. Very popular na nga po ngayon ang mga agri-tourism sites. Ano po? So we are also encouraging our farmers to go into that. Additional income din po sa kanila, not only additional food for everyone. Raymond, any more questions for Vice Mayor Nancy? Raymond? Raymond? Nawala si Raymond. Hello? Yes, go ahead, Raymond. I can hear you. Please go ahead. Yes. Opo, maraming salamat again, Secretary Martin. Sir, i-follow up ko lang po. May kaugnayan pa rin doon sa tourism dahil nabanggit din po na mukhang malapit nang buksan yung turismo dito sa atin sa Puerto Princesa, Vice. Ang tanong po namin, handa na po ba ang lungsod ng Puerto Princesa na tumanggap po ng mga bisita galing po sa ibang mga lugar? Well, Sir Raymond, alam niyo rin po na tuloy-tuloy po yung ating paghahanda. Pero syempre, we will not know until magdagsaan po yan. But as for preparations, nandyan po palagi. And very commendable po yung ating health sector, lahat ng aming mga doktor, yung aming health frontrunners, sapagkat talagang very serious po sila sa kanilang mga recommendations para po ma-ensure po yung safety at yung health ng ating po mga bisita, pati na rin po ng ating mga mamamayan. At yung iba pong aming tourism sites, alam po rin yan ni Sir Raymond, unti-unti na rin pong nagbukas. Actually po, yung Crocodile Farm, nagbukas na po yan several weeks ago. At talaga pong in place naman yung kanilang mga health protocols and very strict po sila sa implementation. And this is what we are hoping will happen to all our tourism sites, lalo-lalo na po sa ating underground river. Thank you so much for your question, Raymond. And I am also excited to see Puerto Princesa, Vice Mayor. I've never been there, so perhaps baka ito na yung pagkakataon na mapasyalan ko kayo dyan sa Puerto Princesa. Thank you so much for sharing. Opo, yes, Mr. Secretary, you have an open invitation to visit our city. Maraming salamat po. Thank you so much, Vice Mayor, for the invitation and for sharing your stories and your experience dyan po habang hinaharap nyo ang pandemyang COVID-19. Ano po ang inyong mensahe sa inyong mga kababayan, ma'am? Siyempre po, unang-una, maraming salamat, Mr. Secretary, for choosing to feature the city of Puerto Princesa. At maraming salamat po, unang-una, sa aming punong lungsod po who has really great foresight. Actually po, napakaaga naming nagsimula na mag-prepare para po dito sa COVID pandemic. First week pa lamang po ng February ay nagpatawag na po si Mayor Byron ng meeting and this basically established our IATF. So maraming salamat po sa aming punong lungsod at lalong maraming salamat po sa aming health workers, yung amin pong emergency. Okay, so naputol po si Vice Mayor. Nako. Maraming salamat din po sa ating Pangulo at sa national government sa lahat po ng ayuda na ipinarating po sa lungsod ng Puerto Princesa. Thank you very much po and good morning to everyone. Thank you so much, Vice Mayor Nancy Socrates ng Puerto Princesa. Mabuhay po kayo, mabuhay po inyong tanggapan at mabuhay po ang buong Puerto Princesa. Raymond Almodal ng RMN Palawan, thank you sir for being my co-anchor today.
Do you have any parting words, Raymond? Sa laging handa network briefing. Medyo nawawala ang signal mo, Raymond. Can you repeat that? Yeah, Secretary. Yes, please go ahead kasi putol-putol yung sinabi mo. Medyo mahina yung signal. Can you repeat your parting words, sir? Opo. Maraming salamat po sa invitation at sana po ay lagi pong tumutok yung ating po mga kababayan sa Laging Handa Network Briefing para na rin po sa mga latest update po sa ating bansa. Maraming salamat, Secretary Martin. Thank you so much sa ating kaibigan si Raymond Almodal ng RMN Palawan, kay Vice Mayor Maria Nancy Socrates ng Puerto Princesa. Ang oras po natin alas 9:30 na po ng umaga. When we come back, makakasama po natin si Secretary Roy Cimatu ng DENR, si Micah Mabel Magbanwa, SK Puerto Princesa Federation President. Makakasama rin po natin. So please don't go away. Sa layuning matulungan ng bawat Pilipinong gustong bumalik sa kani-kanilang probinsya para makapagsimula at doon mamuhay ng maayos, inaprubahan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang EO-114, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program or BP2 na agad namang tinangkilik ng ating mga kababayan. Na-issue rin po ng ating Presidente Executive Order number 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Ika-20 ng Mayo, nang maihatid sa Leyte ang first batch ng BP2 beneficiaries na kinabibilangan ng 121 Leyteanos. Ang Balik Probinsya Program ay pansamantalang suspendido. Ito'y upang bigyang daan ang hatid tulong na kaloob ng pamahalaan sa iba pang mga kababayang naghihintay makauwi sa kanilang mga tahanan. They give way to the more important transportation requirements of OFW, turista, as well as estudyante para mauna sila kasi mas malaki yung pangangailangan para sa kanila to be able to go back already to their provinces. Buo ang loob sa pag-alalay. Sa bawat Pilipino'y patuloy ang paghatid tulong. Pilipino to kababayan natin, tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. They hati tayo sa problema. Total hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kaya ang Pangulong Duterte ay umaasang mas magiging matiwasay ang pagpapatupad at pagtanggap sa programang ito. There's no reason why you should not accept them, especially those who are returning to their homes from doing a work abroad. Kawawa naman kasi. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Ang DOH ay muling nagpapaalala. Yun pong mga nakikita natin sa social media. Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha. Baka mas maging mas masama pa sa mga... Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran. Iwasan po natin ang COVID-19 ay hindi malalabanan uusap-usap at pagsispread. kung mga fake news ay ating paniniwalaan. Legitimate na impormasyon sa aming DOH website. Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop Pagsispread ng fake news. and dismiss disinformation. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Matapos ang puspusang preparasyon, pinayagan na ng DOH-RITM ang UP Los Baños Molecular Diagnostic Laboratory na maging lisensyadong subnational COVID-19 laboratory. Nitong July 10 ay sinagawa ang formal na pagbubukas ng pasilidad kung saan dinaluhan ito ni na Philippine Red Cross Chairperson at Senador Richard Gordon, PCOO Secretary Martin Andanar at mga opisyal ng probinsya at ng universidad. To further contribute to our country's continuing fight to control and eradicate COVID-19, UP Los Baños is proud to present to everyone today the UPLB COVID-19 Molecular Diagnostic Laboratory. Okay. Magsisimulang tumanggap ng mga test samples na isa sa ilalim sa RT-PCR Diagnostics ang pasilidad ngayong linggo na siyang magseserbisyo din sa probinsya ng Laguna at mga karatig na lugar. Ang proyekto ay isinagawa sa pagtutulungan ng Universidad at Philippine Red Cross. Ito po ay ating ginagawa upang ipaalam sa ating mga kababayan na ang mga scholar ng bayan na kanilang itinataguyod sa kanilang pag-aaral ay kanilang maaasahan. Hindi po tayo uurong sa laban at hindi po tayo magpapagapi sa coronavirus. Inaasahang magbubukas pa ng ibang laboratorio sa Bacolod, Cagayan de Oro, Zamboanga at iba pang lugar bilang pag-iigting sa mga hakbangin laban sa COVID-19. (9:37 in the morning). Makakasama na po natin ngayon ang SK Federation President ng Puerto Princesa, si Micah Magbanua. Good morning, Micah. Good morning, Secretary, at sa lahat po ng ating viewers, magandang umaga po sa ating lahat. Micah, kumusta po ang mga programa ninyo sa ilalim ng SK sa sanggunian sa panahon ng COVID-19? Secretary, meron ho tayong mga programa na hati ho ito sa dalawa. Una po ay ang ating mga programa na rumiresponde po sa pangangailangan natin para sa COVID-19. At pangalawa naman ho, ang mga programa naman po natin kung paano po makarecover ang ating mga kabataan sa panahon ng pandemya. No? Meron po tayong siyam na programa na naitala para po sa responde natin sa ngayon pong COVID-19. Una po dyan, ang Kusina Palawenyo Project. Ito po ay community kitchen para po sa ating mga frontliners at ating mga stranded individuals dito po sa lungsod ng Puerto Princesa. Tayo rin ho ay namigay ng mahigit 2,000 mga
mask po para po sa lahat ho ng ating mga frontliners, hindi lang ho sa health sector, kundi pati yung ating mga uniform personnels. Tayo rin po ay nagkaroon ng Palawan Bayani One Project o yung proyekto po, donation drive, para ho makapagbigay ng kakaunting care packages po para sa pinakamatinding inaapektuhan ng COVID-19 yung ating pong tourism industry. Tayo din po ay namigay ng mga hygiene kits and care packages po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga kabataan. Tayo rin ho ay nagkaroon ng insidente ng sunog ho nung panahon ho, kasagsagan ho ng ECQ. Kaya ho tayo rin po ay nagkaroon ng Bangon Bagong Silang Project o e-donation drive po para sa mga fire victims ng Barangay Bagong Silang o Puerto Princesa City. We have also, Secretary, conducted po an information drive regarding po sa COVID-19 kung paano ito maiiwasan at ano po yung mga regular symptoms na mararamdaman ng ating mga kababayan dito sa lungsod ng Puerto Princesa. We have also distributed some of the Eskwela quarantine learning materials for our kids naman po na 5 to 8 years old. Tayo rin po in partnership with the private sectors, we have conducted a pamerienda sa pandemya. We have distributed donuts po para sa mga kids natin to all the 40 barangays of Puerto Princesa. And eventually, we have quiz time and distribution of cellphone loads po para naman ho sa mga estudyante natin na may mga online classes. For our youth recovery plan, Secretary, at sa lahat ho ng ating mga viewers, like currently po, ang ating SK Puerto Princesa is coming up with the youth recovery plan para ho makarecover ang ating mga kabataan sa maraming hong mga suliranin na dala ho ng COVID-19, no? Isa po dyan is yung tech drive natin o donation drive din po muli para makapagbigay tayo ng mga gadgets, lalong-lalo na po sa mga distance learning methods na gagawin ho ng DepEd as well as ang ng SHED, makapagbigay tayo ng mga gadgets doon sa mga hindi talaga kaya makapagbili ng gadgets for their online classes. We have Project Happify. Ito po ay mental health support for our kababayans here in Puerto Princesa dahil alam po natin na hindi lang ho sa economical, hindi lang ho pangkalusugang krisis, kundi pati na rin ho yung mental health ng ating mga kababayan ay naapektuhan ngayon ng po panahon ng krisis. We have also, we will be conducting also a scholarship fair para ho sa mga kabataan natin na anak ho ng mga displaced workers as well as yung marami ho na nawalan ho ng negosyo sa panahon na ito. Ninais po natin na mabigyan ng scholarship lahat po ng mga kabataan natin na nandyan. So yun po Mr. Secretary. Micah, thank you so much for sharing your projects and your recovery plan. Napakahalaga niyan para sa mga nakikinig sa atin na iba pa mga SK officers, mga members ng kanilang mga youth clubs ay para maka-adapt din po sila sa mga gandang practices ninyo dyan sa Puerto Princesa. Ano po ang inyong mensahe sa mga kabataan? Secretary, ito lang po ang isa nating mensahe sa mga kabataan, hindi lang ho ng Puerto Princesa, kundi ho sa lahat ho ng kabataan sa buong Pilipinas. Ito po gasgas na pero laging sinasabi na ang kabataan po ang pag-asa ng bayan. No? Maraming mga suliranin, maraming mga pagkakataon na o mga challenges na tayong kinakaharap, pero wag ho sana nating bitiwan yung ating responsibilidad na maging pag-asa ng bayan. Pagsama-sama ho, sama-samang tulong-tulong ang mga kabataan natin, mas malaki po ang magagawa natin, lalo't na sa paggabay ng ating mga magulang. Mabuhay po ang mga kabataan at naniniwala po tayo na malaki ho ang role ng ating ang sektor ng mga kabataan para ho tulungan ang bawat isa para usad po tayo sa pandemyang ito. Maraming salamat. Maraming salamat, Micah, at maraming salamat sa trabaho mo, sa inyong dedikasyon sa public service, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Micah Mabel Magbanwa, mabuhay ka, mabuhay ang SK dyan po sa Puerto Princesa, ang SK Federation, mabuhay din po, at ang inyong lungsod, mabuhay. Thank you po. Nangingialam versus nakikialam. Mamaya, yan ang aking editorial.
after makausap po natin si Secretary Roy Cimatu ng DENR. Magandang umaga po sa inyo, Sec Roy. Good morning, Sec. Andanar, Secretary Andanar, good morning. Sec Roy, halos isang buwan na mula nung kayo'y inatasan ni Pangulong Duterte bilang Chief Overseer ng gobyerno sa krisis po ng COVID dyan sa Cebu City. Ano po ang pinakamalaking mga pagbabago na naobserbahan po ninyo sa Cebu sa panahon ito? Yes, like the other areas in the Philippines, yung recovery rate medyo maganda rin dito ang recovery rate. However, there are some barangays na talagang continue yung rising, pag-rise ng mga cases. Likewise, mga pag-rise ng deaths. Pero we are doing everything, especially sa number of deaths dito sa Cebu. Kasi na-overwhelm na rin yung cremation columbarium dito. Kaya marami pa rin mga deaths na hindi pa na-cremate. So you might have heard about the case here, controversies here in Cebu City about yung cutting of trees in a protected area, which the city was intending to use it as a burial ground, yung mga hindi mag-cremate. So yan ngayon ang inaano ko rito. I was looking for an area na outside of the protected area that can be used for a burial ground exclusively for those who died because of the COVID. Secretary Roy, Cebu City has been under ECQ since mid-June. And last week, you were quoted as saying that you are confident that quarantine there will be downgraded to GCQ by the 16th, and that is 2 days from today. Sir, is Cebu City still on track to moving down to GCQ? Well, yes. I have repeated that about my recommendation for a reduction of the classification from ECQ. Para pababa konti, because there is a significant change in the different aspects of our effort here. Number one, on the treatment side. Number two, on the readiness of some isolation and quarantine areas. Number three, yung medyo upgrade na rin yung mga hospitals in such a way na ma-accommodate namin while they're at critical level now, but it is still manageable yung number of patients in hospitals. And number four, the morale of our health workers here, nurses, ay medyo tumaas naman because of the additional incentive given by the city council and the city mayor for the nurses, for the doctors, in private hospitals. Kaya medyo malaki bago ito para sa hospital care dito. Panghuling tanong na lang po, Secretary Roy Cimatu, sir. Perhaps you could share with us some insights based on your experience in Cebu City. What will be the most crucial factors to Cebu City controlling the spread of the coronavirus? Yes, so yun nga. Yung compliance kasi ng ECQ doon sa umpisa ay medyo haphazard, hindi masyadong comply. Of course, they're wearing their mask, pero yung overall na mga minimum health standard like social distancing, some people still go to the street, lalaro-laro doon before. Pero ngayon, because of the enforcement, in-strengthen ng enforcement sa atin, ay dahan-dahan rin naman silang nag-comply. So, ang compliance naman ngayon ng ECQ dito ay medyo tumaas na.
Okay. So, Hello, nawala na. yes, go ahead, sir. I can still hear you. Maraming salamat po sa Secretary Roy. Are you still there? Yes, we can give you updates naman as we go along. I'm presiding, we are presiding over our advisory group here in Cebu City, finding some peculiar details that should be imposed dito for Cebu. Kasi ang basis lang naman kasi natin dito is the omnibus guidelines ng IATF. So, they are crafting also peculiar guidelines for the people here. Especially kung meron change of classification dito sa Cebu City. Maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Roy okay, Simato. Mabuhay thank you po very kayo much at also ang for giving DNR. us Mabuhay po. your attention. Thank you. Si Secretary Roy Simato ng DNR. Naniniwala ba kayo na minsan kumakain tayong mga tao sa pamagitan ng ating mata? Nalalasaan ang pagkain sa pamagitan ng ating ilong? Kung hindi, bakit sinasabi natin na masarap ang pagkain pag nakakita tayo ng larawan ito? O di kaya'y nakakaamoy tayo ng bagong lutong adobo at sinasabi nating masarap ito ngayong hindi pa nating nalalasahan? Ang mga senses po natin ay may kanya-kanyang naka-assign na mga gamit. Pero minsan, nangangapit bahay po ito. Kaya tunay nga na nakakalasa ang mata at ang ilong. Kaya pala, no wonder, sa disenyo pa lang ng tao, mahilig na tayo makialam o mangialam. Pero teka, iba itong dalawa ha. Iba ang nangingialam at yung nakikialam. Ang pangingialam ay pakisawsaw sa mga bagay-bagay na wala naman talaga tayong pakialam. Halimbawa, may kapitbahay tayong laging tinatanong natin bilang bati, saan ang punta? Sa totoo, wala naman talaga tayong pakialam. O may bagong dating. Tanong naman natin sa bagong dating, saan ka galing? Again, yan po ay ang halimbawa ng pakikialam. Samantala, sa kabilang banda naman, ang makikialam ay may element of concern. For example, Pilipino ako, makikialam ako sa takbo ng ating gobyerno. Yaman din lamang na we are fond of going the extra mile at may nakagawi ang pastime na nakikialam. Ilagay natin ito sa tamang aspeto. Ayon kay Roy T. Bennett, isang Zimbabwean politician at member of the British South African Police. Sabi niya, don't just learn, experience. Don't just read, absorb. Don't just change, transform. Don't just relate, advocate. Don't just promise, prove. Don't just criticize, encourage. Don't just think, ponder. Don't just take, give. Don't just see, feel. Don't just dream, do. Don't just hear, listen. Don't just talk, act. Don't just tell, show. Don't just exist, live. Pilipinas, dito po nagtatapos ang ating Network Briefing News para sa araw na ito. Ang Network Briefing News ay organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service, heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas, nationwide. At sa lahat po ng digital platforms ng Presidential Communications Operations Office. Mamaya may replay po tayo sa IBC 13 alas 5 ng hapon at 1 PH Channel 1 on Signal TV. Alas 10:30 ng gabi.
mamaya. Happy birthday nga pala kay Manny V. Pakilinan, ang may-ari po ng Signal TV. We would like to thank all our guests, Vice Mayor Nancy Socrates ng Puerto Princesa, Micah Mabel Magbanua, SK Puerto Princesa Federation President, and Raymond Almodal, Armen, Palawan. Salamat din po kay Secretary Roy Simato. Dito po sa Network Briefing News, pinagtatagpo po natin ang mga LGU, national government at local media entities. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Tayo po magkita-kita tayo bukas para sa isa namang Network Briefing News. At tayo po nakikiramay sa isa sa mga kasamahan natin dito sa industriya. Hindi ko na lang po mapanggitan ng pangalan, pero kami po ay taos-pusong nakikiramay sa iyo sa pagkawala ng iyong ina. At alam po namin ang state ng klaseng pinagdaraanan ng isang tao. Po ay darasal para sa iyo, para sa pamilya, at para sa iyong ina. Oras natin 9:55 in the morning. Susunod na po si Idol Erwin Tulfo. Please don't go away.